Kondisyon ng heater eh. Hilis. Hilis eh diri oh. Ada kita. Heater guys. Nagbaga guys. Gabo na rin guys oh. Nagpags na guys. So guys, matutunaw yan mamaya. Buti sa kanyang fan model guys. Silipin natin. Yan guys, natunaw na. Ito lang timer na. Oh, timer na ito. Tunaw ano? Ha? Tunaw man. Oh, rin siya matunaw nga oh. Init kayo. Pasagin na rin. Ay, dapat na. Ay, kung tayo, si Manda lang kalit. Ha? Tara guys, oh. Ang 1. Wow. Manda lang kalit ba?